Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Walhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay walhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapahamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Nilwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Pinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin. Mula sa sanglibutan, sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin. At tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nakakilala nila tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Dinadalayan ko sila, hindi ang sanglibutan ay dinadalayan ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay sa akin, at ako'y lumulahati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalayan ko, kundi sila rin naman ang magsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin, iibig ko kung saan ako naroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko
sa kanila ang iyong pangalan at ipagkikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako isa na. Nabasa na po ang Salmo 17. Manalangin tamo po. Banal like Pami, muna po lalang pupos din kekeng kami puri ke ko ampong kami pasalamat pablasang. Kaya para man magembye, malayang gagalawang pong ating sikanan. Ginawa ngayon pinandit ngayon mag-aral kami, kimbye na ning eskwelahan, sana po Ginoo. Yan may pong ganap, akabyas na ning balang metong kaya kami ngayon ngabak. Diyos ko, pang manyang kaming mag-aral, karing kaya kang amano. Sana ragu dyan may ganap, maragula pa may batayin balang metong kaya kami karing tingkap min tungkulan kaya kabagyang lalong maigit sumulong kaya tang banda na pa karining kaya kayang kasalpantayanan. Ginoo, sana po ngayon yung pinandit. Manimikayang ang pumbendesyon na ni kayangan sablang may kakapatad. Diyos ko, pasalamat kay punong makanano kay Mira sa kapayapan kay ni Santuario ng iting kaya kang payapanwanan. Sana po ginupot ang mamanulo kami makanyan mo rin. Bendesyonan makiyangan po kitang kaya kang may payang gamat nung ninungan po itang ating bibita pananda mo. Kainan, king karya lang sa sariling kaang pisikang laman. Diyos ko, bendesyonan makiyangan po ban kanito yung kasangkanan. Karing kaya kayang balang sarili Diyos ko, ya po malyaring manatili. Ginawan timurin ngayon yung pinandit, panalangin ko lang naman po kaya kaginuring kaya kayang pengaring mapilang po. At yung ngayon iso si bebe, kaya kayang magsimula kaya kayang kasalpantayanan Diyos ko. Sana po ginuman niya mo pong patnumayan, di mo pong kanapapami bata. Kanapasikan ng karintingkap ng tungkulan kaya kabaro pang lalong may gitagawa, rintingkap ng tungkulan kaya ka. Ginawan timurin ngayon yung pinandit, kaya kayang kapadada pinili mo ka rin dakal Diyos ko. Sana po makanyan mo rin. Diyan mo pong ka na papami bata ka rin tingkap ng tungkulan kaya ka. Ay bating do. Sa po ginuring ka rin ang sarili kong banal ng tungkulan kaya ka ngayon nga ba kay ti Diyos ko. Ban ka nito itang kaya kang pangakong Espiritu Santo. Paano pong iturum pong ibalita kaya kami ding mayap ming gaman na ikasulungan ni kaya kayang kasalpantayanan. Inoy mino po gisa ng salesa. Sambit lang naman din kaya kayang puso pablasang ikarugo balo mo po dito. Pay po rin kaya kaming samo kaya kampong panalangin ngayon nga ba kay kisapo tanggapan mo la. Tanggapan na naman po yung balang mitong kaya kami tang liya makayablasan king na ginoon yung Yesus sa kaya kayang talapagligtas si Papa Milano po sa bla kaya ka magpakapilan man iyan nasa po. Salamat po. Cristo,
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pakikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakakita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatuwang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumnidad.
Ebo dong mau inugi nungo itiot aros yo panuo etamong opo at maminto kayo anit obong kawutang kapano ingkala kayo dadwang kong sablo sablo oh edi an ko ano na sana ing pangatik doyo salpan kayonan lalong kinang kayo ningitang tiyo kayo babiena hanggang buri o pagkalob tayo sanang ing Diyos kayo manya Diyos sang pasubali ingta pamiyay sa maging maymut ing manwalang tao patawaring ati iyong atiyo rinyadaratong ing manwalang tawo iti aling ali esa gagawan yu takalnong patuto kayo ateyo ya
iya kakitiyo, ayaliwang salot, desgrasyang atiyo, apati kong sablo, kapayapan kayo. Umingini tawong makiramdam, karing mo ano no, itang Diyos amolom, ening ing patuto, kung tatanggapan, nano nasono, ing matangal ko nga, ing lalong tiboyon, asal po antayono, eko po yali, pakapilan mon, padeting tanguyo, etang Diyos sa malam, etiwa tanguyo, eyu kakalingwa, eyu sa payalian, ing kasarilian, kung kulating gabi ing lagyoning kolam, papintik do kayong talong kaigitan, kareng sariliyo, huwag ipakit yengan, ko yung katasan, ulit kong sasabihan, o pagkumbabasa, ing puso'y kongan, at maging mamulo, hanggang daraptan, uling ito ang Diyos, mamuyake ko nga, o kikwanan iyupin, alasambang reyna, lalo yung ipakit, harapaning Ginoo, eting sariliyo, nenong atiyo, ing lagyo naning Diyos, miyabe-yabe kayo, mi papamatawad, ing migkulang atiyo, lengket ang napon, alagad ay atiyo, eng utang yaking Diyos, kanang mga mano, katapilan keng patawaran awo, sabing kapatad, kayo ikongon,
Panitayong Diyos nga nang tinambayan, pulong tiyapi, tupi tuwing diwang, iyang patawaran, kapatad yu bilang, ay kong sabta, aduan ko kay magtapat, magtapat, lagi uning Ginoo, aliwa pa yan, ingatan anani, karingal do bukas, dakalang galgalo, langit git daipan, kayong tandaan, anyay kong sabla, yuking kapanwalan, eko pintutok ng ing pamanuparan, kingal do bukas, tanggap kong kanwana. Oy, bati, larete, dito asuyo ko. Kung sabla, sabla, idesan ko, malawot malapit, yabe, yabe kayo, tandaing upaya, kayo na yatiyo. Oh, Dios en bendición. Kolo lakuan ko, taloyeng idagul, tugod king puso, papayoan niye, king mapatapat yu, Santa Veronica, que colisyon ako. Pilitan niyo, ardang dapat iyo, yaning manatili, payon akong tao,
papamilataning mamaniwalayo Indios payaya ing kalamyabot ko ing orasay iti aldong katepunan